Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, meron po kaming spicy buffalo wings overload. Wow. Grabe po yan. Nagpula-pula po. Mukhang super spicy mang. Hindi namin alam mga ka-studio kung kaya ba namin to maubos lahat. Saka wala kaming rice ngayon, meron kaming ditong fries. Hindi na nakita po sa sobrang dami ng chicken namin. So, special shoutout din pala sa Sauce 6045. Ito po lahat mga ka-studio galing po sa Blue Cat Pizzeria and Resto Bar. Dahil nung nag-promote tayo ng pizza nila, yung unlimited pizza for only 199, binigyan po kami ng may-ari ng butcher po. Kaya ito po yung ginamit namin ng mga butcher po. Nag-order kami ng food. Libre po ito lahat ng Blue Cat Pizzeria and Resto Bar. Maraming salamat po. Maraming salamat, Sir Jay. So, ayan mga ka-studio, bago tayo mag-start, special shoutout muna namin mga bagong VIP member. Mega shoutout nga po pala sa dalawang Diamond VIP namin, sina Ma'am Jazz Eats at si Ma'am Cebuana Ako. Sila pong dalawa ay meron po sila mga channel, mga mukbangers din po sila na magaganda po. Opo. So, sobrang babaito nila po. Naging kaibigan na po kami sa Facebook ba. Nakilala namin sila dahil sa mukbang. Yes po. So, that's it mga studio. Pray muna tayo bago tayo mag-start kumain. Bless us, O Lord, in this thy gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So, ayan mga studio, since hindi namin alam kung kaya ni Mrs. to ang pagka-spicy, naghanda kami ng Fresh milk. Naghanda po kami, parang challenge po to sa akin kasi hindi ako masyadong mahilig sa spicy ba. Kaya fresh milk yung inumin namin. Lamig po ng fresh milk. Ayan, ito din po sa akin. Ito na lang sa akin, no? No. Saka maglalagay kami ng link po ng Blue Cat Pizzeria and Resto Bar sa description po. Yes po. Kung gusto niyo po mag-order ng pizza, saka yung chicken nila, pwede po. Check out nyo po yung page na ilalagay namin dito sa baba ng description. Kaya ina na po tayo mga studio. Tikman natin ang wala mo ng mga sauce. Kain po tayo. Kain po tayo. Manghang nga. Masarap siya mga studio. Manghang na masarap. Kaya mo ba? Yung pagkagahan niya? Tapos, na-feel ko yung 60-45 na nilagay dito sa chicken. Pero gagamitin natin to mga ka-studio. Ang sarap po. Yung maanghang na mga pagkain po, good for the heart po. Tsaka mabilis kang matunawan, no? Mabilis matunaw, good for digestion. Yung mga maanghang na pagkain. Kaya yung mga Korean, malakas kumain ng mga maanghang, hindi masyadong tumataba. Gamitin natin ito. Bagong-bago. 60-45 po. Ma-order po ito sa Blue Cat Pizzeria and Resto Bar. Ito po, manghang po. Masarap po na sauce. Sila po yung mismong gumawa nito. Tikman natin. Yan. Lak. Patay. Yung last time, dinamihan ko dito. Naubo ako sa sobrang anghang. Kahang ano pa.
Ito bang anghang? Ang sarap. Nafe-feel ko na talaga yung anghang. Yan, ang sarap po. Lagyan ng kon. Sobrang Grabe anghang ni. yan, pang. Times 4 ang hanghang. Sili halos lahat. Ilang order to mo? 5 order? 5. Ito po ginawa ko lang. Mayonnaise at saka ketchup. Iwan ko lang kung maubos namin ito mga studio. Pero wala kaming rice ngayon. Sobrang anghang po. Anghang na. Nalo, ang sarap no? Manghang na. Hanghang na po. Grabe na. Yung anghang na nangangaway talaga. Kaya ngawin. Jangan chicken wing yung lupad tayo. Butin lang mayroong price oh. Ang init ang udiri mo. Papud. Ang sarap po ganitong kain no. Berludid sa sarap. Overloaded sa anghang. Sa mga mahilig sa maanghang dyan, grabe. Ito sa suwak na suwak to sa inyo. Maraming salamat pala sa 112,000 subscribers. Grabe po. Salamat po talaga sa subscribers natin sa YouTube po. Lahat po nang nagsuporta sa channel na ito. Maraming salamat po. From Visaya Studio Family. Maraming salamat po. God bless you all.
Mm. Napainom na si Mrs. Maanghang na. By the way, mga studio, sa mga hindi pa po nakapalo sa amin sa Facebook, baka naman po. Sa Facebook po, meron na po kaming 57,000 followers po. Maraming salamat po. Iba talaga yung audience ng FB saka yung YT ba. Kasi yung iba gusto sa Facebook manood ba. Excuse. Grabe kapuwa na oh. Grabe kahalang na pang. Tumitry? No. Ang amon niya po, grabe, sobrang anghang. Amoy pa lang. Hangang na. Grabe yung mga Korean pa, no? Ganito yung mga pagkain nila, no? Sobrang anghang. Yung bibig ko na puno ng anghang mo. Grabe, sobrang anghang. Grabe ka bundok din man no. Bali nyo to na. Ito.
Kakain kaya si Sax nito pang? Mm. Si Sax po, andun po sa lolo at lola niya ngayon. Kain yun. Nahiling siya sa manghang. No? Sobrang anghang. Grabe, nangangalahati na tayo ng kain pa. Sobra na, ang dami yung kain. Maliban po sa spicy flavor po, meron din po silang ibang kuan pa, no? Mm. Flavors ng chicken wings. Pero di ba yung pumunta tayo dun sa kung iba ba, no? Mm. Iba dito ba, no? Ano kayo flavor yun? Pero spicy pa din yun, Mm. no? Sorry. Gawas yung kuhan ko sa naong. Paningot. Manghang na po siya. Kasi maanghang na siya. Tapos sinawsaw mo pa. Sobrang anghang na talaga. Nakikita yung sili na. Oh. Excuse me po. Akala ko talaga maubos natin. Sobrang dami pala ito na yun. Ilang piraso na nakain yung ganito kalaki ba. Ang dami talaga. Bali, 5 order po ito mga studio. Parang 3 order na ubos natin mga. No? Excuse me po. Ikaw yung hanyan pang. Habang kumakain siya, mag-shoutout po ako. Shoutout Extranjero. Meron po siyang channel. Shoutout Jedel
GC Del, Rosilia, Geraldine at Rodel. Liza Delgado, Tubungan Responder Emergency Action Team of Tubungan, Iloilo. Hello po sa inyo lahat. Thanks for watching po. Shout out Michelle Pili ng San Mateo, Rizal. Baby Chris Kalakat, Your Wuwa, meron din pong channel. Miss Kaya from Taguig. Jor Mercado, Steve Nash Villanueva, Ashira Alison Romero. Hello po. Jason Ingriso from Amlan Negros at Estelita Pascasio. Hello po. Yan. Mega shoutout din po Ma'am Janet. Hello Ma'am. Get well soon. At saka kay Tita Matea po. Hello Tita. Shoutout. At saka kuha ako pa ako isa pang. Nuwa umata mo. Hindi ba skilit? Na picture sa sauce. Papahingin ng pandi. Thank you. That's it mga ka-studio. Grabe, ang dami namin nakain po. Parang 3/4 ng kain ng ano. Sobrang dami po yun. Ganito po yun kung ano. Dami ba? So, hindi pala kayang ubusin mga ka-studio pero at least po, sobrang dami namin nakain. So, that's it mga ka-studio for today's episode. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.